Yo! Welcome back dito sa Ts Convince channel. At hello, summer is real, aking mga kahabi. Oo, summer is totoong-totoo. Okay, pero ngayong episode na to, magre-rehouse tayo ng dalawang species. Okay? So, alamin natin yan mamaya. Pero meron muna akong isang napakalungkot na balita. Okay? Mga kahabi, meron tayong transparent tayo dito sa aking channel, no? So kailangan kong sabihin sa inyo ang malungkot na balita. Pero bago ang lahat, let's pause for an intro. So ayun na nga, eto nga yung malungkot na balita na gusto kong sabihin sa inyo. Ang ating mga Pinas SP, okay? Eto yung P baeri, dalawang Siburas Tileg, tsaka yung Marinduki Purple. Bumigay lahat kasi summer is real, mga kahabi, summer is real. Tignan nyo naman, ngayon ay 39. Ang klima sa ating lugar dito sa Jubail, Saudi Arabia. So guys, sobrang init talaga. Kaya tignan nyo to. 'Di ba hindi nila kinaya, oh. Every 3 days ang misting ko sa kanila, pero wala, talagang grabe. Napakababa ng humidity dito sa aming lugar, kahit naka-AC ka, mga kahabi, kahit mag-AC ka pa. Sobrang dry ng hangin. You know, kahit P baeri, oh, bumigay, oh. Asa na ba yung ating mahiwagang? Kahit yung baeri ko bumigay. Ayun, oh. Wala talaga. Oh. Wala eh. Anong gagawin? Napakainit dito. Summer is real dito sa Saudi Arabia, mga kahabi. Kaya yung mga Pinas SP natin na moist dependent, ayan, nagbigayan sila. So, meron pa naman akong isang natitirang Pinas SP. Yun ay ang Atimonan Blue. Wait, kunin ko lang at papakita ko sa inyo. A few moments later. Okay, so sa ngayon, ito na lang talaga ang natitira kong Pinas SP. Ayan, healthy pa siya. Sana wag tumakbo, papakita ko lang sa inyo. Ayan siya, oh. Yan ay ang Atimonan Blue. So, juvenile na to. Nasa mga 2.5 inch to 3 inch yan. Kaya, wala eh. Ang gagawin natin ay iwanan na lang natin siya ng lots dyan. Yan. Para siya lumusog. So, tabi na natin tong mga nategi. Sorry mga kahabi, hindi ko sila naalagaan ng ganun kahusay kasi talagang napakainit dito. Konting breakdown lang ng AC mo. Diyos ko talaga. Pero, pumunta na tayo sa ating gagawin ngayong episode na to ay i-rehouse itong dalawang species. So, akala nyo nandito siya kasi actually tumakas to eh. Mga kahabi, tumakas to pero medyo okay pa naman to si... Ito ay ang aking T viola. Okay? Medyo groggy siya kasi nakatakas to guys. Kahapon. Tapos, hinanting ko pa, medyo stress siya talaga ngayon. Stressed yan kasi, Diyos ko, kung malalaman nyo lang ang inabot ko, hindi ko na kasi na-videohan eh. So, okay siya, stressed lang. Kaya, ilipat na natin siya ng bahay. At eto rin, alam mo ba, nakatakas din to 2 weeks ago. Ito ay ang aking Nandu Carapoensis. Healthy din yan, pero sobrang sikip na ng kanyang enclosure. So, hindi na siya makabuka ng kanyang legs. Lalagay natin siya dito. So, let's go. Setup na natin. Game. Dito, unahin natin yung para sa ating T viola. Okay, isang Double opening na naman yan. Up and down na opening ng enclosure. Teka lang, layo natin para makita nyo. Yan. Top and front opening na enclosure. Lalagyan lang natin siya ng substrate. Ready na tong ano eh. Cork. Ready na yung cork bark dyan. So, mabilisan lang lagyan natin ng substrate. Ayan. Ganyan lang kasimple. Tapos, lagyan natin ng... to, lalagyan syempre natin ng mga palamuti sa gilid-gilid para ma-retain ang moisture. Mahalaga, sobrang mahalaga ng mga moss ngayon, lalong na ngayong summer. Pang-retain ng moisture yan. Isabit lang natin yan dyan. Yan. Tapos saan natin buhusan ng ating mahiwagang tubig. Yan. Okay. So, ito ang T viola. I-rehouse na natin. Lagay natin yung top. So, medyo skittish old world to ha. Pero stressed kasi siya ngayon kaya medyo ganyan siya, groggy. Kakahuli ko lang eh. Nakatakas kasi. Okay. Galaw ka na. Gumalaw ka na. Pasok ka na doon, baby. Baby. Huwag kang tatakbo. Kagabi ko lang talaga siya nahuli. Hindi ko alam kung gaano siya katagal wala sa enclosure niya eh. Yan, okay. Yon. Medyo malaki-laki pa tong napili nating enclosure para sa kanya pero solve yan. Solve yan. Diyan na siya. Kalalakihan niya na yan. So, ayun. Naghanap na agad ng papasukan. Mabilisan lang to. At eto naman, i-rehouse natin susunod. Ang takasero din ng ating Nandu Carapoensis. Okay game, mabilis na setup lang din. Tapos nagready na ako ng violet na water dish niya. Okay. Ayos. So ganyan lang ka basic. Tapos lalagyan ulit natin ng, siyempre hindi mawawala, konting moss. Yan. Konting moss dyan. Tapos, dito sa tabi ang water dish. Para makita nyo ang aking ginagawang setup yan. Ganyan lang. Diba? Hindi pa kasi siya pwede dun sa malaki kong water dish eh. So, gaganyanan mo lang. Babasain mo. Pati itong moss. Diba? Diba? Isang side basa. Isang side medyo dry. So makakapamili siya ng kanyang pagsistayhan at hindi na siya takas ng takas. Medyo malaki at maluwag na yung kanyang bahay ngayon. So konting push lang. Uy, galaw, galaw. Nako, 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 nako. Sama na nga natin yan dyan. Moss po naman yan eh. Sinama ko na yung mga moss mo ha. Galaw ka na, galaw ka na. Naligo ka na ng substrate. Yan. Ang dumi mo na tuloy. Halika, halika, halika. Linisan kita. Linisan natin siya. Saan ka na ba? Ang dumi mo oh. Linisan kita ha. Relax ka lang. Tanggalin natin mga nasa carapace mo. Yan. Linis-linis din. Okay. Ayos. So, I hope ma-enjoy nila tong mga bago nilang enclosure. O, diba? Yung T viola, o. Naghukay na agad. Gusto nyo na ng lamig. Sabi niya, kanina pa ako init na init. Okay, di ba? Mukhang na-enjoy na nila ang kanilang mga bagong bahay. So, mga kahabi, hanggang sa muli. Medyo mission fail tayo dun sa ating mga Pinas SP. Sana yung Atimonan Blue ay tumagal pa ng konti sa akin. Pero part talaga ng hobby yan ang ang mga losses natin sa pagkikip. So better luck. So ayan. Hope hindi na siya maging stressed at sana mapalaki natin siya ng maayos. So hanggang sa muling episode mga kahabi. Have a good day and God bless.